Yung pinost ko sa Facebook, meron akong pinost sa Facebook na tanong na tungkol sa akin. Kahit anong tanong, basta tungkol sa akin. So, yun na, nag-post ako at di kinalaunan, meron man nagko-comment. So, eto na, sasagutin ko na lahat naman nag-comment doon. So, ayan na. So, unang tanong, pak, meron kasi akong papers, ayan. Dala akong papers, charot. May papers ako kasi hindi ko na makabisado lahat. So, yun na guys, sinulat ko lahat ng mga nag-comment doon. So, eto na ang unang tanong. Unang tanong, bakit wala kang jowa? Bago siya? Personalan. Bakit na wala kang jowa? Siguro para sa akin din, ayaw kasing magkaroon ng jowa. Alam mo kung bakit? Kasi ayaw ko nang meron akong kasi pag magjojowa na, meron mga rules, ganun din. Rules dito, rules doon. Tapos, pag nagkahiwalay, wala nang pansinan, ganun. So, ayaw ko ng jowa. Diba? Ayaw ko ng jowa. Gusto ko, friend lang, okay lang. Masaya na ako doon. Pero ayaw ko talaga ng jowa na. So, pangalawang tanong, what makes you happy? English best. What's make me happy daw? So, simple lang. As a comedian person, as a comedian person naman talaga, guys. Masaya ako sa mga tao na masaya ko. Hanggang meron akong mga tao na napapangiti, then masaya din ako dun. Yun lang. So, pangatlong tanong, umasa ka na ba? Ay, grabe, te. Sakit naman nun. Umasa. So, oo. Parati naman talaga akong umaasa. Char. Oo, hindi mo naman talaga may iwasan niya. Mapapakasa ka talaga sa sa taong mamamahalin mo, di ba? Kahit walang kayo. Di ba? Yung gano'n, kahit walang kayo, pero umaasa ka. Yung gano'n, pero okay na yun. Hindi mo naman talaga maiiwasan. So, oo, umasa na ako. Kasi minsan, mga tulad namin, kung meron kami mga friends or best friends, gano'n ng mga lalaki, hindi naman talaga may iwasan na mapamahal ka sa kanya, gano'n. Yung tipong sweet na sweet kayo. So, syempre pag-iisipan mo talaga na siguro mahal ako nito kasi hindi yung ginagawa niya, sweet siya sa akin. So, di ba? So, akala mo lang meron, pero wala. Kita, paulit-ulit na sasambiting, inibig kita. Charot, so yun na nga guys. Oo, napakasa na ako. Parate. Parate na lang. So, number 4. Okay. Nakauyab na kayo. Charot. Ano ba to? Nagkakajowa na ba daw ako? Nagkaroon na ba ako ng jowa? So, eto. Masasagot ko to. Charot. Siya masasagutin talaga. Tanong eh. So, ever since wala ko akong jowa. Never ako nagka-jowa. Parang ang dami kong crush. Charot. Never talaga ako nagka-jowa. Kaya kaya na nga sabi ko kanina, ayaw kong magkaroon ng jowa. Kasi kung magkakaroon ka ng jowa, for example, friend kayo. Kasi syempre, sa friend naman yan talaga manggaling, di ba? Bago magkaka-jowa. For example, friend kayo. Sobrang close niyo. Syempre gusto mo maging jowa siya kasi in love ka na sa kanya, di ba? Pero hindi mo naman siya matuturuan. Dahil hindi porkit mahal mo siya, mahal ka na rin niya. Hindi porkit may feelings ka sa kanya, yun din yung nararamdaman niya sa'yo. Diba? So, ayoko na kasi ng ganun. Kasi dumaan din ako sa ganun. So, kaya never ako nagka-jowa. Kasi nga, ayoko na, for example, kaya nasabi ko, friend kayo, close kayo, tapos naging jowa mo siya. Pagdating ng araw, na syempre, meron naman talagang mga bagay na hindi tayo magkakaintindihan. So, pagdating ng araw na mag-aaway, magkakahiwalay. So, syempre, lahat mawawala. Pati yung pagkakaibigan niyo, mawawala din. So, yun yung masakit. Diba? Yung ganun. So, kaya yung kaibigan kayo, at least, go. Wait, na ginagboy, diba? Ito nga ganun. So, eto na yung mga tanong nila. So, yun na. Wala akong naging jowa. So, pang-5. Mahal mo pa ba siya? Siya din. Charot lang. Saan doon? Ang dami nila eh. Charot lang. Mahal mo pa ba siya? Oo. Siyempre, hindi naman mawawala yung pagmamahal mo sa isang tao. Kahit na ilang beses kang sinaktan, iniwan, pinagpalit, ito lang kayo, umasa ka girl, no? Yun kasi yung kasi yung sakit natin, di ba? Kahit walang tayo, nag-move on. Kahit walang kayo,
umiiyak. Umiiyak, saktan ka. Dahil may kasama siyang iba o may mahal siyang iba. Ang tanong, may kayo ba? Kung makapag-iyak ka, parang ito yung joy. So, yun na nga, mahal mo ba siya? Or mahal mo ba siya? Mahal ko siya, so. Mahal ko sila. Ang dami nila eh. Hindi naman ko naman. So, eto na. So, number 6. Nga nagka-blooming man ka, ma'am. Or nga nung nagka-blooming man ka, sis. Ano ko nagka-blooming ko? Blooming means parang gumanda. Ganun, ay, ang taray ah. Ano lang. Tawa ka lang ng tawa. Huwag kang maging masyadong malungkot, gano'n. Huwag mo isip yung mga problema mo, gano'n. Mag-blooming ka talaga ng gano'n. Siyempre, always happy. Gano'n. So, yun lang. Matagal na yan, hindi mo pa napansin. Ito na. Magaling talaga ako noon pa. Di ba, Piro? So, number 7. So, ano wala kag-crush back yun? Baka hindi daw ako crush back ng crush ko. Ang sakit naman, no? Baka hindi ako yung taong mahal niya. Siyempre, kaya nga nasabi ko kanina, hindi porket crush ko siya, crush na din niya ako. Hindi porket mahal ko siya, mahal na din niya ako. Diba? Kaya huwag mong sabihin na mahal kita. Kasi hindi yan ugali. Hindi yan ugali ng isang tao na pag nagpapakita ka ng magandang kalooban or magandang ugali sa isang tao, yun din yung isusukli niya sa'yo. Magandang ugali din yung ipapakita niya sa'yo. Hindi yun. Iba ang ugali kesa sa pagmamahal or pakiramdam. Ganon. Yung pag-ibig. Ganon. Iba sila. Kasi yung pag-ibig, pag nagmahal ka, tapos iba naman yung mahal niya, wala. Magiging kaibigan ka at the end. Yun lang. Oo. Hindi mo naman sasabihin, huy, mahal kita. Dapat mahalin mo rin ako. Ganun ito. Taray mo ah. So, yun nga, hindi niya mauutos yung sarili niya or yung puso niya na mahalin ka. Kasi iba na nga yung mahal niya. Kaya huwag mo na ipagsiksikan pa sarili mo. Ang gawin mo na lang is, pagpatuloy mo lang yung pagiging kaibigan mo sa kanya. Kasi doon, masusuklian yung pagmamahal na hinahanap mo. Siyempre, mamahalin ka niya, pero hanggang kaibigan ka. Best kaibigan ka lang, best. Hanggang kaibigan lang. Kaya yun na. Kaya ka hindi na-crush back kasi nga hindi yung mahal niya. Iba yung crush niya. Yung ako masa girl. Dagutog katol. So, number 8. Bakit hindi ka daw... Ano to? Sa Bisaya nito? Nga nung wala ko kagi, chika. Ito na, basahin nyo. Yan ang tanong nyo. Grabe. Actually, kasi, sila ng Calextra. Kapit-bahay namin yan. Kabarkada ko yan. So, parang wala lang sa amin yung mga tanong-tanong na gano'n. Sige, sasagutin kita, best. Siyempre, magmamadre pa ako. Char. Magmamadre. Saan hindi naman, magmamadre ako. Tapos, nagalok. Charot. Yun lang, lang kasi, ayoko rin naman gano'n siya, nandito talaga ng babae nito. Namakit yan. Pag wala kaming ulam siya, namimigay. Yung nga gano'n. Oo, mabait yan si Lenny Calixto. So, yun lang talaga, baka kalokohan na yung mga tanong niya, ewan ko ba sa babae niya. Pero mabait yan, maganda. Charot. So, yun na nga guys. Nasagutin kita. Siyempre, may respeto din siya sa akin. Kaya hindi yung ginawa. Hindi naman siya, baka hindi yung mga taong minahal ko o yung mga taong naging parte ng buhay ko, baka hindi sila yung mga taong katulad ng mga iniisip mo. Diba? Na gagawin yung mga ganun. Diba? So, yun lang best. Kung makakita, edi go. Sarap na, kumay talaga sila. Joke-joke ko naman yung tanong niya. So, yun lang. Sinagot ko na ha. So, number 9. Ganong gibiyaan man ka? Bakit ka daw iniwan? Bakit ako iniwan? Siyempre, hindi ikaw yung tunay na mahal. Mag-stay ba siya sa'yo kung ikaw yung mahal niya? O diba hindi? So, kaya ka iniwan kasi mas importante yung taong mahal niya kesa sa'yo na ang tingin niya barkada lang, diba? Nakaalala ka lang naman niya pag may kailangan siya. Kaya, kailangan ka talagang iwan. So, gusto mo sumunod? Go ahead. Charot lang ko yun. Ba't ka iniwan? Kasi nga hindi ka mahal. Kaya, huwag mo nang isipin pa or huwag mo nang pangarapin pa na kung ano man yung naramdaman mo sa kanya,
yun din yung ibabalik niya sa'yo. Kasi hindi ka naman masasaktan kung hindi mo din yan iisipin, di ba? Ay, isisipin. Dito pa iisip ko. So, kung hindi niya iisipin na baka mahal ka, pag may mga gano'n na ano, pag-isip baka, siguro, pare, mga gano'n, wag na best. Gawin mo ka nang tapasay sa'yo at huwag kang manghingi ng kapalit. Yun lang. Para hindi ka masyadong masaktan. Kasi ang hirap sa atin, pag nakita natin niyakap tayo, niyakap lang, kinikilig na, hindi na nakatulog. Kasi pag niyakap tayo, sabi baka masakit ako. Kasi mahal ko na siya. Sabi na kaya sa kanya. Tapos pag sabi ko, mahal kita. Sana all. Tapos sabihin sa'yo, ay sorry may mahal na ako iba. Manda ka girl, sa tulog na, iyak mo na lang yan siya. Yun lang, kaya kaniwan ko hindi ka mahal. Yun yun. So, number 10. Parang bigaon ka. Grabe siya. Bakit ako malandi? Ewan ko talaga. Kasi ano to eh. Yung question niya, bakit ako malandi? Or, grabe siya kung mga question, Beth. Hindi naman talaga ako malandi. Sadyang maganda lang ako. At habang ko lang talaki ganda. Charot lang. Ito naman sila. Hindi naman sa malandi yung isang taong maraming taong lumalapit. Hindi malandi ang tawag ko. Maganda lang siya talaga kaysa sa'yo. Kaya, mas yung lalaki niya kaysa sa'yo. Yun na, gano'n. So, yun lang guys. Hindi naman siya malandi. Hindi naman ako malandi. Ito naman. Siyempre, so, ano lang, maganda lang talaga ako. Kaya mabait, gano'n. Kaya lapitin ako ng mga tao. So, yung last na tanong, grabe bes, ang last na tanong bes. Bakit daw ako mataba? Ay, grabe siya. Bakit daw ako mataba, bes? Ang takot. Bakit ako mataba? Kasi, malakas siya kung kumain. Yun lang. Hindi naman ako malakas kumain talaga. Ano lang talaga, siguro pa ano, kasi yung papa ko mataba din. Si mama ko, medyo katabaan din. Oo, wala kasing payat sa pamilya namin. So, siguro, mataba ako. Siyempre, pangit naman siguro tignan yung pamilya ko mataba, tapos ako yung payat. Kapag kumalang pa akong pat-pat dyan, baka pag pictorials, ako yung cameraman. O, di ba? Complete family sila pictorials, di pare-pareho sila ng katawan. Tapos ako lang nagpipicture. Kasi iba ako. So, mataba ako kasi, salamat din sa Diyos na ganito yung katawan ko, hindi ako sakitin. Tapos, yun lang. Maganda yung kain ko every day, every night. Every night. Bakit every night kain? Landit nyo ha, landit nyo. Landit nyo. Iba na sa isip nyo eh, no? So yun lang, mataba ako. Pero okay lang. Mataba man ako. Maganda ako. Hindi man ako masyadong hindi man ako masyadong matangkal. Maganda ako. Ikaw. Maganda ka ba? Charot na, maganda siya. Para kataliko. Ikaw na. So yun na nga guys, lahat, ang mga tanong nila. Nasagot ko na mga tanong nila. So yun na lahat ng mga tanong nila guys. So thank you very very much sa pag-cooperate sa ating mga questions sa Facebook. At yun na nga, magtatanong nga sila, pero ang sakit ng mga tanong nila, ang dalaan talaga sa bulat ng karayo bago mo masagot best. Di ba, ang hiyayaan sa pero bago tayo magtapos, meron pong mga nagpapa-shoutout again. So ito po sila nagpapa-shoutout ngayon, hindi ko sila na-shoutout noon. Kaya sila nagpapa-shoutout ngayon, hindi ko sila na-shoutout noon. Okay, nagpapa-shoutout ba sila ngayon? Yung na-shoutout nila noon? Gabi ka naman. So ito sila. So shoutout to Jornel Hinugin. So siya yung bakla na yung bakla na fresh from the farm. Maganda. Malandi konti, gano'n. Pero mabait ko baklang yan, or ang babaeng yan, oo. Para ko na siyang ina. Charot lang ako makaina. So, shout out to Jornel Hinogin. Hello sa iyo. Sana magkaroon ka na ng maraming kiki. Charot lang. So, number 2 na nagpapa-shoutout, si Jerwin Cabalar. Si Jerwin Cabalar, kababata ko din na bakla yan. Baklase ko yan noon. So, katulad din siya ni Mami Jor, mga close friends ko din sila. So, yun na nga. Nung nakita nila yung video ko na nagsha-shoutout ako, hindi ko sila na-shoutout. So, sabi nila, bakit hindi ko sila shoutout? Naubusan ako ng kuryente noon po. So, yan nga, hindi ko sila shoutout. So, shoutout ko sila ngayon. Yan na, shoutout ko na kayo, ha? Huwag na kayo magkaano dyan. So, number 3.
May nagpapashoutout din number 3. Kasi meron akong pinost sa Facebook again na sumayaw ako. Hindi naman kagandahan yung sayaw. Pero maganda ako, hindi yung sayaw. So yun na nga, sumayaw ako. Tapos meron nagpapashoutout doon. Sabi niya, shoutout daw, idol. Ay, grabe siya, artista. So yun na nga, si Michelle Bulguera. Shoutout sa iyo, ma'am. Ayan, diba? So salamat sa shoutout ko. At salamat sa comment. Ganon. So yun na nga. So, number 4 na nagpapashoutout si Genesis Ocampos. Hello sa iyo, ma'am. Shoutout si Genesis Ocampos. So, ayan. So, ano ba yun? 1, 2, 3, 4. Okay, number 5. Okay, number 5 na nagpapashoutout is si GRCO2. Ay, GRCO2? Ano ba GRCO2? Parang water? Yung mga ganun lang. Yung mga formula, no? So, GRCO2. So, shout out to you. Sa'yo. Yeah. So, pinaka-last, ito talaga siya. Pinaka-last. Gwapo siya, guys. Meron siyang YouTube channel. May YouTube channel to. Si Mark Ryan Casalta. Oh my God. Hi, sister. Kasi meron akong videos na Q&A din. Na videos na ginawa ko tungkol kay X. Then, nagpa-shoutout siya dun. Siya yung huling nag-comment na magpapa-shoutout kasi hindi ko man lang napansin. Pagsagot ko naman. So, yun na nga. Nakita ko kanina, nung nag-scroll ako, nakita ko. Ayun. Tapos, gusto ko siya kasi ang gwapo ng niya, yung profile niya. Ang gwapo niya talaga. Sobra. Tapos, nung kinita ko na. Sino na? Pinopen ko yung nag-stalk ako sa YouTube niya. YouTube account. Pinopen ko yung YouTube account niya. So, pag-open ko sa YouTube account niya, bongga. Ang gwapo niya, bes. Tapos yung mama niya pa, yung nag-vlog siya, mama niya yung kasama niya. Tinatanong niya, mama niya, yun lang, ang ganda tignan ng mga vlog niya. Oh my God! Ang ganda tignan niya. Ganun. Actually, maganda ng mga vlog niya. Ito, kalalandit niyo, So, yun na nga, ang gwapo ni Sir Mark Ryan Casalta. So, hi sa iyo, sir. So, yun na po lahat, guys, sa mga nagpapa-shoutout. So, thank you so much sa panonood po at sa pagtapos ng video ko na ito. Sana po'y naging masaya kayo. Parang si Charo Santos dito. So, sana po'y naging masaya kayo, guys. So, have a good day and have a good day. Bye-bye! Bye-bye, guys!